Welcome back to our channel. For today's video, itutuloy natin yung Studio Ghibli series natin. And kung maaalala nyo, ang mga na-paint na nating scene from Studio Ghibli is yung scene na galing sa Howl's Moving Castle and yung scene na galing sa Kiki's Delivery Service. And so for today's video naman, ang ipe-paint naman natin ngayon is yung scene from Spirited Away. Kung hindi nyo pa napapanood tong movie na to, sobrang napakaganda nitong movie na to. Grabe, isa to sa pinaka the best ng Studio Ghibli ni Hayao Miyazaki. Grabe yung attention sa details, sa mga characters, dun sa emotion ng characters, pati yung sa pagkaka-compose ng story. Sobrang galing. Yung ipipaint nating scene ngayon is yung train scene, yung kasama niya si No Face. Sobrang daming nag-request nitong scene na to, kaya isa din to sa mga napili kong i-paint. And alam kong isa ka sa mga nahumaling sa movie na to. So ano pang hinihintay natin? Let's start. Kung bago ka lang sa channel namin, kindly subscribe and hit the notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa naming i-upload. Dito, ini-sketch ko na yung reference, and isa sa mga technique ko kapag nag-i-sketch, gumagawa lang ako ng mga keylines para hindi ko na masyadong i-detailed yung sketch. And dito, gumawa na rin ako ng palette na pwede kong gamitin. Mostly wood element yung makikita natin sa reference kasi yung sahig ng train ay kahoy, tapos yung ibang element na ay kahoy pa rin. So, umikot lang ako sa family color ng brown. Isa sa mga technique ko pag nagkukulay ako, kapag pinag-aaralan ko yung reference, hinahanap ko muna yung pinakamalaking, kung ano yung pinakamalaking mga portions. And base dito sa reference, ang mga malalaking portion natin dito is yung sahig at saka yung walls ng train. So ayun muna yung inuna kong i-establish. After mo makapag-establish ng malalaking shapes, saka ka palang makakapag-proceed sa details. So ang ginagawa ko dito, pinupuno ko muna yung buong paper, saka ako magpo-proceed sa mga details katulad nung bintana, hand railings, saka yung upuan, yung mga yon. Grabe lang yung paghanga ko sa mga animator ng Studio Ghibli, yung attention nila sa details, lalo na sa movie na to, sa Spirited Away. Kung mapapanood nyo to, grabe yung details ng mga bawat character, lahat ng nilagay nila, yung settings, yung mga places. Alam niyo yun, yung kunwari mamimit mo someday si Hayao Miyazaki, tapos nakita mo siya in person, mapapa-hands down ka na lang talaga pag nakita mo siya. Grabe talaga yung mga animation niya and yung mga stories na ginagawa niya. Hindi pa lahat ng movies sa Studio Ghibli ay napanood ko na, pero alam niyo yun, sana all may Netflix. Ang dami nagre-request ng ibang movie kaso hindi ko pa napapanood. So, ang gusto ko sana mapanood ko muna bago ko ma-paint. Kaya alam niyo yun, sana all may Netflix. Okay, balik tayo sa process. Dito, pinapaint ko na yung upuan ng train. So, nagmix lang ako dyan ng red and orange. And then, nilagyan ko lang ng konting yellow para mas mapakita natin yung reflection ng ilaw. Yung ilaw kasi dito sa loob ng train is yellow para mas magmukhang realistic pa siya. Isang pinaka-secret pag gouache yung gamit mong medium, kailangan nabivisualize mo sa utak mo yung magiging process. Parang alin ba yung uunahin mo, alin ba yung susunod mong gagawin. Alam niyo yun, yung process parang kaya nyo siyang i-arrange sa utak nyo kung alin ba yung uunahin o hindi. Parang ito kasing gouache, parang it's a matter of layer by layer lang to eh. Kapag tuyo na, pwede ka na magpatong ng another paint. Tapos kapag basa pa, pwede ka dun gumawa ng mga gradient colors para magmix sila kasi basa pa yung paint. Then kapag lalabatan mo siya ng next paint, magmi-mix sila. And also yung studying of colors, kapag alam mo yung kunwari tinignan mo itong isang reference, ito yung mixture niyan, itong kulay na to at ito. So it takes a lot of time kung paano ma-master yung mixing of colors. And number 1 tip, palagi yung mag-practice everyday. Yan lagi yung sinasabi ko every time na may mag-chat sa akin na kuya, tips naman po kung paano mag-paint kasi nagsisimula pa lang ako.
Sa una talaga, kunwari nagsisimula ka pa lang kunwari magsisimula ka pa lang sa art, don't expect sobrang gandang outcome na agad. Every painting or art na matatapos mo, lagi kami madidiscover dun na ganito pala dapat yung gagawin ko sa susunod, ganito pala dapat. Lagi kang may something na marirealize sa mga natatapos mo na pwede mo i-apply sa susunod. So, ayun lang yung advice ko dun sa mga gusto magsimula ng art or nai-inspire na magsimula bilang visual artist. Huwag kayo matakot i-try kasi wala namang mawawala kung itatry mo Palagi mo lang tandaan na may word na improvement. May mga tao lang talaga na mabilis mag-improve, pero lahat naman ay i-improve. And kung interested ka simula ng art, I encourage you na simulan mo na ngayon. And balik tayo sa process. Dito sa part na to, ini-establish ko na yung pinaka-structure ng train. Binubuhay ko na yung mga details ng upuan using darker color ng brown na. Isa to sa mga naging mali ko sa process. Hindi ko muna tinapos yung part na sky dun sa labas bago ko ilagay yung mga windows. So ang ginawa ko tuloy, inisa-isa ko pa siya sa halip na isang diretsyo na lang siya, tapos yung window naman. Pero nagawa naman ang paraan. At ito pa yung isa sa mga naging problem ko. Kailangan yung kamay mo is stable, kailangan hindi siya gumagalaw. Yung kamay ko nanginginig, nangangatal ako. So yun yung isa sa naging problem ko dito. So ang ginawa kong paraan is finocus ko na lang yung sarili ko para hindi ako mangatal ng sobra. Yung process ko sa paggawa nito, umabot siguro ng mga 2 hours. Unlike dun sa mga ipine-paint ko dating Studio Ghibli scenes, medyo hindi siya ma-detail compare dito na sobrang detailed. Kaya umabot ako dito ng mga 2 hours. Unti-unti ko nang nilalagay yung mga details ng train para mas mapagmukha pa natin siyang train. Ang pinaka-struggle talaga sa akin dito is yung paggawa ng mga fine lines. Kasi medyo hirap yung kamay ko kasi hindi siya ganun ka-stable. And kung pansin nyo, yung ginawa kong version ng painting, mas pinataas ko ng konti yung vibrance compared dun sa reference. Kasi mas gusto ko siya na magmukhang medyo buhay ng konti compared dun sa reference. Ayan, dito nag-i-start na ako i-drawing si No Face. Inuna ko muna yung pinaka parang mask niya. Then sunod yung black na na part. Ang alam ko kasi dito ay spirits lahat sila, yung napuntahang lugar ni Chihiro. Spirits lahat. Tapos siya lang yung tao. Kasi ang alam ko, spirit world talaga yung napuntahan niya Napaka-chill lang nung scene na to. Grabe, walang script, walang lines. Lahat bali lang, background music lang. Pero alam mo yun, napaka-chill lang nung scene na to. Umaandar lang yung tren, tapos katabi niya si No Face, dala niya yung hindi ko na maalala maliit na ibon, tsaka hamster ba yun, daga. Comment nyo na lang sa baba kung ano sila. Medyo tagal ko nang napanood yung movie na to medyo nalimutan ko na. So dito sa part na to, finishing touches na ako. Tinatapos ko na yung mga maliliit na details na naiiwan ko. Yan, katulad dun sa mukha ni No Face. Tapos yung mga fine lines sa katawan ni Chihiro. Ginamitan ko siya una ng pencil, and napansin ko na bumabaon lang yung pencil dun sa gouache paint. Kaya ang ginamitan ko na lang siya ng Unipin ulit. Unipin na 0.1. Medyo tinake time ko yung pag details ko dito sa part na to kasi once na nagkamali ka at medyo kasi maliliit na yung details, medyo mag-iiba yung impression nung parang pinaka-mask ni No Face. So kailangan take time talaga. Kailangan mapapagmukha mo pa rin si Chihiro siya at mapapagmukha mo pa rin si No Face siya.
So ayan, tapos na tayo. Tinatanggal ko na dito yung tape, and lagi, sa katulad na lagi kong sinasabi, ito yung pinaka favorite part ko, yung pagtatanggal ng tape, kasi ayan, nakikita mo yung pinaka beauty ng painting. Mas nakikita mo yung mga edges niya at nagmumukha siyang photography. So, ito na yung finished product natin. I hope na nagustuhan nyo and may natutunan kayo kahit papano. Kahit di ako masyado magaling mag-explain ng mga process, pero tinatry ko kasi gusto ko ma-share, makapag-share. So, ito, zoom ko lang ng konti yung mga details, and I hope na nagustuhan nyo. So, ayun lang. Thank you for watching, mga katropa. God bless.